Guys, samahan niyo akong magkakarwas tayo. Kakarwas tayo. Siyempre. Dyan lang siya. Na, mainit na dito.
wala akong lalagyan. Kumaabot yung ano, bubong. Yan, tapos na. Loob na lang. Tapos na guys, punasan. Yan, tapos na. Ngayon, ang susunod kong lilinisin yung loob nito. Itong sasakyan na to. So, dyan lang kayo guys.
Malinis na siya, oh. Yun pa, yung nandiyan pa sa loob. Lalagay na lang yung floor mat. So yan guys, at salamat at sinamahan nyo ako sa aking pagkakarwas ngayong araw na ito. Kung bago ka lang sa aking channel, kung duman man ito sa iyong channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at click mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga susunod na video. So yan guys, thank you. Subscribe. Bye.